bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. Mag-unboxing tayo, guys. May dumating na galing sa Amazon. Si Steve, nag-order siya ng surprise. Nasa bed na kami na natutulog. Nag-ring yung bell sa Amazon. Kaya nagagalit din. Sabi niya, order ako ng order pero wala kaming pera. We skin. So much skin, sabi niya. At ito pangalan ko, kaya mag-unboxing tayo ngayon. Galing sa Amazon. Kaya ano natin? Tignan natin kung ano ang laman nito. Guess, what is inside? Anong nasa laman niya? Nasa laman niya nito. Guess nyo kung anong laman niya. Galing sa Amazon. Hindi niya sinabi kung anong in-order niya eh. Kaya, saan natin? Oh, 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 oh! Dan, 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 dan! Oh! La, la, la! Oh my goodness! Look, unboxing tayo. Oh, tingnan nyo. DJI. DJI Osmo 360 Adventure Combo. Ito ang adventure. May kasamang dalawang battery, invisible stick, at saka yung Osmo camera natin. Kaya mag-unboxing tayo. Tignan nyo, unboxing. Unboxing tayo. Tingnan natin. Oh, ito na naman. Ang pinaka-ayaw-ayaw ko dito eh. Yung nagbubukas ng hindi ko alam kung paano. Tingnan natin kung may ano system dito. Konting sharp. Never naman itong nakita ko dito. Ay, nago. Konti lang, konti lang. Yung ano, shield niya. Yan. Ano-ano naman kasi ang ano, nandyan sa ano ni Steve. Ayan. Oh. La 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 la. Tam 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 tam. Ay. May shield siya eh. Diba? Nalas na ba yung shield niya? Eh, nandito pa yung green eh. Ay, goodness. Ito na ang pinakaayaw-ayaw ko eh. Ayan. Oh, shit. Nagsishit na ako dito. Ayan.
Tingnan natin kung ang nasa loob. How much in Amazon this one? 545. Is it 545? Oh, ito ang accessories niya. Ito ang laman. At saka ito. Yung camera natin. At saka yung invisible stick niya. Kaya ito ang una. Titingnan natin yung ano niya, stick. Ito ang adventure combo bundle. Makabili kayo ng standard 400 something, 400 pound. Yung standard camera lang at yung battery. Ito ang ano niya, invisible stick niya. 120 something ang ano niya. Automatic ito na invisible pag nag-connect mo na sa sa camera. Tingnan muna natin yung accessories. Mahuli yung camera natin. Ang laman ng accessory box. Tingnan natin. Ito, Osmo bag. Yung ano natin, DJI na mga sticker, manual niya. Yung battery. Bubuksan natin mamaya yan. At itong ano niya, protector screen niya. Ito, kasi kinikip namin lahat-lahat ng mga box. Yan. Buksan natin ito, yung ano niya, case niya. Maliit na pouch niya. Oh, ang liit. Tingnan nyo, ang liit. Yan. Ang cute. Ang nasa bag, yung ano niya, wipe niya, cloth wipes sa screen. Alam nyo, may ano na, may acid siya. Palagi na lang na may silika. Yung ano, wipe niya. Saka yung ano to, yung ano niya, ano ba ang pangalan nito? Magnetic ano bang pangalan nito? Kalimutan ko na. Ang hirap naman buksan. Yan. Ano yan? Ito. Yung accessory niya. Ilalagay mo dito. Sa ano niya. Yan. Ganyan. At mag-click-click to. Oh. Yung mag-move yung camera. May ano siya. Locking siya dyan. Kaya, wag mo natin muna ilagay yan. Diyan muna yan. Ito, buksan natin. Lagay natin lahat ng mga ano dito, yung mga plastic kasi kinikip namin yung mga plastic ba sa box. Collection namin doon ng mga box. Yan. Ito, yung ano niya, protector, ano niya, screen niya. Kaya, dyan. At ito, battery. May ano siya, battery din na tatlo ata yun. Tatlong battery siya. Tingnan nyo yung battery niya. Ayan. May tatlong battery siya, oh. Magagamit mo din ito sa, sa Osmo Action, Action 5. Pro ni Steve, yung Action 5 niya, DJI Action 5 niya, gagamit din ito. May tatlong extra battery. Yan, tatlo. At ito ang yung charger niya, case niya. At may ano din siya, USB charger. Ang lit ng ano niya, yung pouch niya. Kaya yan.
At ito na ang huli. Tignan natin. Tan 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 tan. Yung maliit na camera. Thank you, babe. Ito. Ayan. Ito, ang liit. Ganyan lang kaliit, It's like the Action 5. Ayan. Ang liit ng camera niya. Side to side. Pwede mong gamitin kung 360 gamitin mo side to side. Kung isa lang, yan lang. At saka may siya diyan. Yan ang paglagyanan ng ito stick niya, ganyan. See? Ba? See? Ang liit. Ganyan. At saka ito, may siya, 100 gigabytes or something. Ang niya, ang memory niya, may memory na siya sa sa loob na 105 GB ba o ang memory card niya, ang memory niya. At kung gusto niyo yung extra na memory, bibili kayo ng memory card. Kaya buksan natin yung niya, battery niya dito. I-slide mo to. Kung magagawa ko. Ay, nako, hindi ko kaya ata. Magnorante ako dito. Hindi ko na alam kung anong buksan to. I-unbox lang natin. Ito, dyan. Yung clip niya, ito, magnetic din yan. O, tignan nyo, kahit hindi mo minamagnet na. O, see? Magnetic siya. Ganyan, o. Titignan yung magnetic. O. Magnetic siya. Yan, steady siya, nalock na siya. At ito, dito. Yan. Hindi ko na nilagay muna yung na SIM card niya, yung battery niya kasi titignan ko pa kung paano bubuksan to. At ito, may lock siya dito. I-click mo yan. Magano siya. Ganon siya. Diba? Yan. Ganyan. Pero kung gusto mong invisible, straight lang siya. Hindi pwede yung ganito. Ganito siya. Hindi ma-invisible yung stick niya kung nakaganyan. Kaya, kung invisible ang gusto mo, straight yung niya, yung niya. Stick niya ganun. Diba? Yan po ang nasa box. Yung box na ito, ang laman niya, yung camera, yung niya, anong pangalan nito? Ewan ko nung pangalan nito. At yung stick, at itong tatlong battery, 3 batteries, at including yung docking charging niya, at itong protector screen niya. Ganyan lang, plastic lang yan. Ilagay mo lang ng ganyan, diba? Yung plastic niya. Ganyan lang. See? Yung plastic niya. Protektado na yung screen. Kaya, yan. You need to learn. Gusto kong learn pa ito. Papaturo ako kay Steve. At ito, niya, maganda rin ang niya. Tignan natin. Lagay natin doon. Ito, mahirap. Yan. See? Ito, ilagay natin. Kasi sabi nila, hindi pwedeng ilagay ito pag nilagay mo dyan. Kasi bulky. Kaya, ganyan lang. Yan lang siya.
O, tignan nyo. Kaliit. Yan. Pag inilagay mo to, hindi na pwedeng ilagay dyan. Kasi kung ano lang ginagamit nyo, kung ibaba ganun kasi yung ano niya, yung screen. Diba? Kung ganyan, oh, ang liit. Kaya ito lang po ang unboxing natin ng ano, ang Osmo 360 natin. Kaya mamaya na po. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit